Good morning mga tito. So today, ang video natin is about how to maintain yung inyong motorcycle. So yung pag-maintain ng motorcycle comes in 4 steps or 4 stages. Yung first step is yung change oil. Number 2 is yung tune-up. So sa tune-up, meron pa siyang dalawang sub-steps kumbaga. Ang first sub-step is yung cleaning at saka tuning of the carburetor. And yung next sub-step is yung adjust nung height nung cams. Mangyayari kasi meron standard height yung cams para yun yung pinaka-efficient at saka magbibigay ng maximum na power sa motor nyo. Number 3 is yung cleaning na lang, cleaning and alignment or adjustment ng chain nyo. And number 4, syempre pagkatapos na natin gawin lahat ito, papakita ko na sa inyo kung paano ko naman linisin yung motorsiklo. Okay? So, let's go. Okay mga tito, so the first step is change oil tayo. So sa pag-change oil, ang kailangan natin is tanggalin yung parang araro kung tawagin, or yung ewan ko ano yung tawag dito pero nakikita ko sa groups parang araro ang tawag niya So dito tatanggalin lang natin tong araro na to using or gamit ang ating trusted na multi-tool. So I can stress it enough mga tito, talaga sulit na sulit talaga itong tool na ito. So tatanggalin lang natin yung dalawang bolt sa side na ito at saka tatanggalin natin yung 2 bolts naman sa kabilang side. Now that natanggal na natin siya, so ngayon tatanggalin na ngayon natin yung oil cap na nasa ilalim using gagamit tayo ng 24mm na wrench. Sinubukan ko mga tito na gumamit ng mga adjustable wrench, pero baka mabilog ko yung yung pinaka oil cap So gagamit tayo nito para mas safe. Okay mga tito, so naluwagan na natin siya. So ngayon, iabang nyo na lang yung inyong palanggana para masaluhin nyo yung used na oil. So mga tito, pagka natanggal nyo na siya, merong tatlong bagay yan. So the oil cap spring at saka ito, yung tinatawag na oil strainer. Lilinisin natin ito mamaya bago natin ilagay yung new oil. Okay, so makikita nyo mga tito, habang nagdinidrain ko yung oil, so pinababayaan ko lang muna mag-drain yung oil. So puproceed na ngayon tayo sa step 2 wherein lilinisin natin ngayon yung carb at saka itotono natin ngayon yung mga cams. Para gawin yon, kailangan natin tanggalin yung cover na ito para mailabas natin yung carb. Para pala tito matanggal natin fully ito, kailangan din natin i-dismantle yung seat. Now that natanggal na natin siya mga tito, so next na ngayon natatanggalin natin is yung itong fuel tank natin. Sa pagtanggal din ng fuel tank natin mga tito, so kailangan muna natin i-switch to off yung ating fuel switch. Fuel switch ba ang tawagin dyan? Set natin sa off para hindi na tumulo yung gasolina o yung fuel papunta dun sa carburetor. So ngayon, tatanggalin natin yung fuel tank by removing yung 2 bolts. So meron isang bolt dito, meron din sa kabila, at saka yung dito. Tatanggalin natin yung bolt dito sa itaas. Okay?
Okay mga tito, so ngayon na natanggal na natin yung fuel tank. Ngayon, itatanggalin na natin ngayon yung carburetor. So sa pagtanggal ng carburetor, tatanggalin lang natin to, lulusin lang natin tong screw na ito. Tapos ito, unscrew lang natin itong cover na ito, o yung cap na connect, kung saan connected yung throttle cable. Okay. Ayan na siya mga tito. Yan yung carb. So ngayon lilinisin na natin siya. So mapapansin nyo mga tito, open carb. Ako, hindi na ako gumagamit ng air filter. Kasi nasubukan ko na once na naglagay ako ng mushroom type air filter dito. Pero hindi kaya. Kailangan niya kasi talaga ng mas malakas na intake ng hangin. So lumalabas, nakaka-restrict pa ang mushroom type na air filter dito eh. So hindi ko na lang linagay, tinanggal ko na. Okay mga tito, so sa paglinis ng carb, actually pag tinaob mo yung carb mo ng ganyan, so tatapon yung mga fuel na nandito na nasa parang basin niya. So yan, kumuha na rin ako ng palanggana na maliit na puti. So para din lang makita mo natin mga tito, no, kung gaano kadumi talaga actually yung carb natin. So pag linilinisan, so mapapansin nyo actually ito mga tito, may nakikita na ako mga dumi. So sa paglinis, meron akong kinuha na lumang toothbrush. So gagamit din tayo mga tito nung yung fuel, ito yung gasolina na nanggaling dito, yun din ang gagamitin natin para linisin itong carb natin. Okay, then sa pagbaklas mga tito, ito lang, meron lang siyang dalawang screw dito. Tapos mga tito, ito rin yung doon sa air fuel mixture, ito maging maingat tayo dito mga tito. Kailangan yung tandaan dito kung ilang turns yung setting na to. So para malaman yon kung ilang turns siya, so kuha kayo ng screwdriver nyo. Ang gagawin nyo mga tito is hihigpitan nyo siya all the way. So sa paghigpit nyo, bibilangin nyo ngayon kung ilang turns ang kailangan. Kasi mangyari, pag binalik natin siya, kailangan maibalik natin siya sa tamang setting. Case nito, one, two, three. So 1.5 turns mga tito. Ayan, pwede na natin siya tanggalin fully. Tigas niya mga tito. Dito mga tito, wala yata akong pantanggal nito. Anyway, so ganyan siya mga tito. So lilinisin na lang natin siya gamit ang ating toothbrush.
Okay mga tito, so ngayon at nalinisan na natin yung mga parts. Para talagang totally malinis siya, last step is gagamitan natin siya ng carb cleaner. Make sure mga tito na makover nyo lahat ng mga butas. So, set aside lang natin ito mga dito para matuyo. Okay mga tito, so tapos na tayo maglinis. So ayan, yan yung nakuha nating dumi galing sa ating carb. So napaka-importante talaga tito, no? Dapat madalas natin linisin yung carb para nasa tamang performance or optimal performance ang motor natin. Gaano katagal maglinis ng carb? Well, masasabi ko talaga as much as you can, o hanggat kailan kaya nyo maglinis, linisin nyo. Dahil ano naman mga tito safety nyo naman yan para wala talaga kayong aberya habang bumabiyahe tayo. Okay, so habang pinatutuyo natin yung carb natin, ngayon ituturuan ko naman kayo ngayon kung paano naman mag-adjust ng height ng cams. Okay mga tito, so nakikita nyo pa rin nagde-drain pa rin yung oil natin. So pabayaan lang natin yan hanggang sa talaga fully na ma-drain. And ngayon sa pag-adjust ng cams, papakita ko lang sa inyo. Ito ang tawag dito mga tito is a feeler gauge. So yung feeler gauge na ito, so ito yung ginagamit na tool para ma-adjust yung height ng mga cams. So para pag nag-open at nag-close or yung up and down movement ng caps. So ito yung precision tool na ginagamit para ito ensure na tama yung height ng caps nyo. Sa manual ng Rusi, ang height ng cams dapat is 0.04 mm intake, 0.06 mm sa exhaust. So ang gagawin lang natin, meron tayong mga expert na mechanic. So according sa kanila, ang optimal o ang pinakamagandang setting ng height ng cams would be 0.05 intake and 0.07 exhaust. Okay, so yun ang gagawin natin yun. So sa pag-adjust ng height ng cams, kailangan natin muna ilagay sa top dead center yung ating cams, I guess. Nakalimutan ko mga tito ko ano yung tawag doon, pero ilalagay natin sa top dead center by expose lang natin ito. Bubuksan natin yung cover nito. Gagamit tayo ng special tool. Yung special tool na yun ay ito, piso mga tito. So yung gamit itong piso, tatanggalin natin itong cover na ito. And tatanggalin din natin yung cover dito sa ibabaw para lang makita natin ngayon kung naka top dead center yung ating cams. Okay mga tito, so now that nabuksan nyo na siya, sisilipin nyo ngayon dito from this, yung butas dito, kung nasa top dead center na yung pagkakakrank o yung piston. I don't know kung ano yung tawag doon. Well anyway, ilalagay ko na lang yung tamang term. Para may adjust siya to the top dead center, kukuha kayo ngayon ng size 14 na wrench. So ipipihit nyo siya, yung crank, pipihit nyo siya from counterclockwise. Counterclockwise, pag ganyan ang ikot mga tito. So huwag nyo ipipihit ng pakabila kasi diba yung engine naman natin ganito yung movement
pag ganito eh. So yung sprocket natin, 'di ba? Pag ganito, moving forward. So pag ganito, pa counterclockwise yung pihit natin. So ipipihit natin na ipipihit siya hanggang sa makita natin yung top dead center na label. Okay mga tito, hindi ko lang alam kung makikita nyo ito ano. Yung mga tito, kita nyo ba yung letter T? Okay, so habang kinakrank nyo, dyan nyo ngayon ilalagay sa letter T. I-align nyo siya yung letter T. So pag naka-align na yung letter T, kaya nyo na ngayon i-adjust yung cams. Okay mga tito, so sa pag-adjust ng cams, kaya natin tinanggal yun din yung fuel tank, no? Para magkaroon tayo ng access dito sa parang head cover. So sa pagtanggal nitong bolt na ito, yung head cover basically, kung paano tanggalin ito, kailangan din natin yung same wrench na ginamit natin para dun sa pagtanggal naman ng oil cover. Okay mga tito, so now that natanggal na natin yung cover, valve cover, iluluwagan ngayon natin itong screw na ito. Pagka nalawagan na natin ngayon yung screw, kaya na ngayon natin i-adjust itong parang pin na ito. So yung pin na ito, so gagamitan natin ng feeler gauge sa ilalim para may adjust yung tamang height nung pagtaas ng cam. So gagamit tayo ng 0.05 na gauge. Kung kita ba dito sa camera, pero ayan, makikita nyo 0.05. so 0.05 sa intake, 0.05 sa exhaust side. So ayan mga tito, so nalagay na natin na yung 0.05, sinikin na natin siya in between the cam. So ngayon gagawin natin, hihigpitan natin uli itong pin na to, and then finally higpitan ngayon natin itong screw na ito. So best practice mga tito, no, sa paghigpit, kasi minsan habang pag tinanggal mo yung feeler gauge, pag hinigpitan mo, baka kasi mawala sa alignment uli. So ang mangyayari, gagawin nyo, iwan nyo lang yung feeler gauge habang nasa loob, and then dun nyo na lang higpitan. Okay mga tito, now that na-adjust nyo na, balik ngayon natin yung cover. So now that natapos na natin, gagawin na natin the same sa exhaust side. So yung exhaust side is dito. At tanggalin mo lang itong cover nito, then you'll do the same. Okay mga tito, so next step now is linisin yung chain. So sa paglinis ng chain, ang gamit ko is meron ako linagay na kerosene o gas dito sa spray bottle na to. So gagawin lang natin, spray lang natin dun sa chain tsaka sa sprocket. So lilinisin natin at tsaka para mapihit natin yung gulong freely, kasi as you may notice wala naman akong paddock stand. So instead of paddock stand, gagamit tayo ng jack ng sasakyan. So para lang maangat natin ng konti yung likod, and then mapihit natin freely yung gulong para malinis natin lahat ng parte ng chain at saka sprocket. Okay, so kita nyo naman mga tito, so ngayon free na natin na kayang ipihit yung gulong. Okay, so lilinisin na ngayon natin yung sprocket, both sa side na to at saka sa kabila.
Now that nalinis na natin yung chain, so assemble na natin lahat ulit yung bike. Balik natin yung carb, balik natin yung tank, balik natin yung upuan, and then last stage is yung cleaning. So yung cleaning, hindi ko na siguro i-demo sa inyo mga tito kung paano i-clean dahil very basic na naman yon. Isang tip lang talaga mga tito, sa pag-clean ng motor, sa pag-washing niya, hindi ako gumagamit ng pressurized water. So ginagamit ko lang is normal running water para hindi gaano mabasa yung mga electricals. So yun lang po siya. Okay mga tito, so assemble na natin yung carb. So tuyong-tuyo na siya using carb cleaner. So very good. So ganito lang yung pag-assemble niya. So ibabalik na uli natin yung pilot jet ba ito? I guess ito yung pilot jet. Okay. Balik natin yung floater. So yung floater mga tito, so ganito yung floater niya, ikakabit. Lagay mo itong parang pin niya. Ito yung nagko-control ng flow ng fuel papunta sa carburetor. So lagay mo lang ng ganyan and ipasok sa butas. Okay, ngayon pasok natin ulit yung pin. Okay, so yan yung movement niya, ganyan siya. Pag puno ng fuel, ganyan yan, aangat. So sasara niya yung valve, so hindi tuloy-tuloy yung daloy ng fuel. So pag konti na lang yung fuel niya, ganyan siya, and tuloy-tuloy papasok yung fuel niya. Okay, so yun yung purpose ng floater. Okay, so mahigpit na uli yung mga jets. Sasara na ngayon natin uli siya. At nakasara, balik natin yung screw. Okay, picture na mahigpit. Alright, naibalik natin yung air fuel knob. Air fuel knob yata ito. So try nyo tandaan mga tito kung ano yung setting nyo kanina. So di ba, sabi ko tandaan nyo ang nangyari. So ihigpitan natin siya all the way. Sa case nito is kanina nung binilang ko parang 3 ano siya 1.5 turns So ganun ang gagawin natin para sa setting na to. So yan ang pinakamahigpit na setting, 1.5 turns. So ulit dumulas siya. Okay, so 1/2, 1 turn, 1.5. Ayan. So just in case sumablay, check na lang natin pagka nagra-run na yung makina. Okay, so ngayon balik na natin yung carb.
Okay mga tito, so final step is ilagay na yung oil. So by this time drained na yung oil natin kanina no. Okay, so now gamit tayo ng imbudo at lalagay natin ng oil is top 1 20 W50. So maganda itong oil na ito mga tito, lalo nito for mga wet clutch type na engine na ginagamit natin. Tsaka yan, hindi siya mainit sa makina. So ang linalagay natin na oil mga tito is about 1.3 liters. So ito nabili kong top 1, ang container na ito is 800 ml ang isang lata. Nahatiin na lang natin. So tinesting natin yung bike ngayon. Ngayon mga tito, maganda uli ang takbo ni Rusi. So ngayon, nakita nyo na kung paano mag-maintain ng inyong bike o motorsiklo. So kahit kayo, kaya nyo nang gawin yan. Ang kailangan nyo lang yung mga simple tools like, tingin ko mga tito, importante na bilhin nyo yung wrench. Bili kayo ng wrench yung size 24 para mabuksan nyo yung oil cap nyo at saka yung cylinder head cover. So pagka nagawa mo na yun, yung multi-tool kaya nang buksan yung kaya nang i-adjust yung cams or luwagan yung yung valve head head bolt ng valve. So kaya na yan at tanggalin or iluwagan using yung multi-tool. And of course yung multi-tool natin kaya nang buksan yung i-unscrew yung mga ibang bolts. Ayun mga tito, tsaka of course wag natin kalimutan yung feeler gauge. Yung feeler gauge, importante naman yun para ma-adjust mo sa tamang height yung inyong cams. So ayun mga tito, ganun lang namang maintain yung investment sa mga tools na yon. Siyempre kung iisipin nyo mga tito, gagastos ka magkano? Siguro mga 500 pesos o less, 500 pesos or less. Pero kung titignan nyo naman mga tito, kahit kayo kaya nyo na i-maintain yung bike nyo, and makakatipid kayo dun sa labor na i-charge sa inyo. Pero of course mga tito, kung hindi ka naman yung type na kayang gumawa ng mga DIY na ganito o yung self-maintenance, pwede rin naman po kayo pumunta dun sa mga reputable shop at dun kayo magpa-maintain. Goods na goods pa rin naman, same output o same performance ang mangyayari doon sa inyong motor. So ayun lang siya mga tito. I'll end the video here. So yun lang naman. So ganun lang naman mag-maintain ng inyong bike. And of course again, huwag nating kalimutan, pag hindi na naman natin kayang i-maintain, andyan pa rin naman yung mga reputable shops na alam ko na pwede nyong ipatono yung motor nyo at saka ipa-maintain. So of course nandyan si Lasonworx, number 1, at saka pangalawa nandyan si Cleo G sa Manila, nasa Don Quixote Street kung hindi ako nagkamali, sa may Manila. So puntahan nyo na lang siya, check nyo sila sa Facebook. And I think nandun din si Zach sa Pampanga. Ayan, alam ko yung mga isang mga malulupit na mechanic din natin. Alright, so yun lang mga tito. I'll end the video here. So ride safe, keep safe. Peace out everybody.